Grabe, Parang truck na din, ano? 6,000. Ang full tank, 6,000? Grabe na. 6,000. Meron kayo, sir, advantage card po, Go Plus. Wala eh. Meron dito, sir, mga bigyan ako para tweet siya po pagka... Bakasyon lang kasi kami. Sir, 6,000 po. 6,000. So guys, nandito na kami sa Balagtas daw to. Pupunta kami ng Apalit, Pampanga. So thank God at nakalabas kami ng expressway kasi coding na tumamayang 5 o'clock. Nagpaikot-ikot pa kami dun sa Naiya. Kasi yung GPS hindi gumagana. So buti na lang may load yung GCash ko kaya nag-load. Iniloadan ko sa husband tapos yun na. Mamaya, dadating na sila. Dadating na kayo. Magbubugas ko na ka ng plato. Aalis na sila. Pinigilan ko. Sabi ko, mamaya na sila umalis. So, ayun, nandun sila sa labas. Diba? See you later. Ang mahal ng gas. Ang mahal ng gas, 6,000. 6,000. Full tank. Skets. Uuwi na ako ng babae. Ay, tingnan mo, oh. 24 hours na kaming gising. A few hours later. Guys, ipaprank namin si Martina at si Lindors. Hindi nila alam na kami yung uwi. Ito yung sinasabi niya, no? Guys, magpaprank ako. Ganda yung sky. Tara! Puno ka mo? Tabasa mo! Tara! Ano? Martina! Sila kuya! Tara! Kala! Baka lumapit sa akin eh. Baka nakaka... Yan si Martin! Ay! Mag-uho! Sige lang! Gulat talaga siya. Alam ni si Sambil. Tara, atag! Naliligo! Kaya ba namin kasi? Kasi nagparasyak na din. Nakita na. Nagidali na. Oo. Hello, baby! The next day. Good morning! Good morning, the Presi. Yes! Pa-video-video pa talaga. Sino ba yan? A few minutes later.
Nagdadulas-dulas na ako. Magaling na ako. Happy birthday to